Sound test muna tayo. Yun o. Narinig nyo ba yung mga kasolid dyan o? What's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat dyan? At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid! Sigurado ang iluluto natin ngayon, mabubusog ka na naman, Mrs. Kitchen, pampabata. Hulaan ko yan. Putok Ano ulam mo? batok. Dahil ang episode natin ngayon, magluluto tayo ng potok-batok. Yun o. Sabi ko. Ang lapad na ano. Paparutungin natin to mga kasolid. At may bonus pa oh, binigay sa ano. Ano daw to? Free. Tingnan nyo mga kasolid, ang ganda ng klase. Pork jol po ang tawag dito. At start na nating pakuluan. Meron tayong pinapakulong tubig dito. Yun o. Kulong-kulo na. At tinalagay na natin ang ating pork. Yan. Siyempre yung bonus. Kasama yan. At wala tayong ibang lalagay dyan mga kasolid, kundi asin lang. Huwag kayong matakot maglagay ng maraming asin mga kasolid dahil itatapon din naman yung sabaw nito eh. Yung laman lang yung kukunin natin mamaya. At papakuluan lang natin hanggang lumambot mga kasolid. At shoutout nga pala kay Mrs. Amy Fajardo from New Zealand. Shoutout po. So yun mga kasolid, update na tayo dun sa ating nilulutong putok-batok. Yun o. Sige natin kung malambot na. Asin lang po yung nilagay natin dito mga kasolid. Yun o, pwede na to. Lambot na. Ito natin. Hindi na naglalaban na. Set aside na natin. Yun o. At kukuha lang tayo ng malinis na tela. Siguraduhin natin malinis mga kasolid. Ito bagong laba to mga kasolid. Papatuyuin lang natin. Ingit. Sigurado mapaparami na naman ang kain mo, Mrs. Kitchen, no? Wala akong reaction dyan. Basta kain lang. Kakain na lang ako. At dahil tuyo na mga kasolid, tutusok-tusukin natin ng tinidor. Yan, no? Sana po masundan nyo yung tutorial natin ngayon. Napakalutong nitong putok-batong na to, Mrs. Kitchen, no? Lumabas yung juice niya. Juicy oh. At pagkatapos natin tusok-tusukin, iiway natin para maganda siyang tingnan pag naprito siya. Gutom na ako, Mrs. Kitchen. Pwede na bang kainin yan? Pwede na, malasa na to, may asin to eh. Huwag nang iprito. Kahit nilaga pa lang, pwede nang ulamin, ang bango. Juicy. At lalagyan natin ng suka mga kasolid. Yung balat lang yung lalagyan natin ng suka. Tapos irarab natin ng asin, yun no. Iodized salt nga pala yung ginamit ko mga kasolid. So, lalagyan din natin yung parting may laman para manukot ang lasa. Yun, at papalamigin lang natin bago natin i-first fry mga kasolid. So yun mga kasolid, dahil malamig na ang ating pork putok-batok, start na natin i-prito. Sigurado manlalaban to, Mrs. Kitchen. Pero hindi masyado dahil hindi na masyado mainit yung ating mantika. Yun o. At tatakpan lang natin if in case naman laban, may panangga tayo.
At dahil luto na yung isang side mga kasolid, ang ganda ng kulay oh. Papalamigin lang natin bago natin i-second fry. So yun mga kasolid, dahil malamig na yung ating pork, i-second fry na natin to. Yun oh. At hindi naman lalaban to. Na first fry na, papaliguan lang natin. Namumulak-lak lang yung chicken. Pwede na siguro to, i-set aside na natin. Yun oh. Sobrang luto nito mga kasolid oh. So yun mga kasolid, dito na natin niluto. Putok batok. Ang ganda oh. May Ganda design ng kulay, pa, oh. Ang ganda ng pagkakaprito oh. Sound test muna tayo. Yun oh. Narinig nyo ba yung mga kasolid dyan oh. Siyempre, i-slice natin to. Nakakatakam. Yun oh. Malaman oh. Tignan nyo mga kasolid, oh. Ang laman. Hindi lang siya puro taba. Sausawan, eh. Yun oh. Kain po. At meron din kami sausawan, toyo mansi mga kasolid. Yun oh. Kain po tayo. Check natin sa balat. Yun oh. Usok-usok po. Sarap, malaman. Ang sarap. Luto? Ito. Lambat na. Grabe. Ganda ng pagkakaluto. Kain po. Ano? Wingit. Crispalicious. Lambot, no? Grabe. Lambot yung laman. Ang sarap. Ano yung balat oh? Sausaw natin sa toyo mansi na may sili. Yun oh. Kain po. Grabe. Mainit-init. Grabe. Kain po tayo. Madami yung coffee ready. Kain po. Sa kain naman niya, hindi siya dry oh. Napaka-juicy. Juicy siya oh. Okay. Mainit-init, ha? Grabe ka. Ang sarap. Ito. Paghiwa mo ko yun. Grabe. Yun no. Kain pa. Huwag muna tayong mag-usap, kakain lang tayo.
Sobrang napakasarap mga kasolid. Walang Try natin ibig yung na. balat. Wala nang nagsalita. Paparinig lang natin sa mga kasolid natin. Sausaw sa suka. Tapos, Lutong talaga. Malutong talaga. Huh? ganun sa kalutong mga kasolid. Tapos, hindi sa dry, oh. Yun, oh. Napaka-juicy. Kaya pa. Mm. Yun, oh. Harap. Init. Mainit. Ang dami pa, oh. Siyempre, si Boy Sipat. Tira natin. Mainit-init ah. Kakaluto lang. Busog. Laman na may halong taba. Take work. Napakasarap. Mainit-init. Ang ganda, oh. Sana po gaya yung prosesong ginawa ko dito. Super Sobrang crispy. napakalutong mga solid. Napaka-crispy. Ayaw mo nang pigilan. Wala na akong kanin. No? Buksan na sa akin, ah. Cheers tayo. Grabe na, busog ako. So yun mga solid, sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan. At happy 3K subscriber po sa atin. Happy mga 3K solid. subs po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you Hanggang po. dito na lang po. God bless.